This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Malahay na banggis sa gabos. Good evening, everyone. Yes. Okay, it's Monday and we're so back. Okay, so again, syempre, we are streaming live at BicolNet TV via Facebook Live and powered by StreamYard. Okay, so hello sa ating mga online viewers. Yan, sa lahat ng mga nakatutok sa ating ngayong gabi. Okay? So, syempre, yung mga nandyan sa kwarto, yung mga nagre-relax lang dyan sa sala, ayan, nasa veranda, ayan, yung mga nag-online, may mga online classes dyan. Okay? And syempre, sa lahat ng mga nagre-relax lang, yung mga nagpapaantok lang. Okay? So, mga hopeless romantics natin, ano man ang inyong ginagawa sa oras na ito, syempre, welcome to our programs, Love Lines Online. Samahan niyo kami for an hour of love talks, isang oras ng kwentuhang pag-ibig. Mga kwentong tagos sa puso o simpleng pumapag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances, while others are hoping for moments of love. Yan. So, syempre, kung ano man ang inyong kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. I'm Alan. And I'm Feb. And your love coach online. Yan. Bumati muna tayo sa ating mga Yes, of kalaban. course. Yeah. Merry Christmas! Kanina, Yes. nagpatugtog na dyan sa narinig ko, no? Sa Edoc Action. Okay, Hello, so, kila. Okay, so hello kay Ma'am Carmen Marquez. Hi, Dyan ma'am. sa Kamalig, right? Yes, so, Yes. wala sa mga taga-Kamalig. Hello Makinig sa atin. to Ma'am Sylvia Barcelon sa Bungay, and then Miss Mayet Pantino of Catanduanes. Hi, ma'am. Hi, Ma'am Sylvia. Hello, Ma'am Mayet Pantino. Batchmate ko. Okay. Classmate ko ng college. Si Mayet. Okay, syempre sa mga nakatutok sa atin, no, tuwing alas 9 ng gabi, nag-aabang. Okay, good evening sa inyo. Okay, syempre today is September
And also, 14. hello kay Miss Sanilin Palmes Galicia. Hello, hi, sir and ma'am. Good evening po. Nice to hear both. Hi, Ma'am Bea. Hi, hello, Ma'am Bia, dyan sa Bunga. Hi. Yes, hello. Shout out din po sa lahat ng nakikinig sa atin ngayon. Sa Japan, shout out kay Tonton. Sa Makati, we have yeah. we have here, yes, Jenny. And also, Sir Alan Ray Bautista, hello po. Good evening din po sa mga nakikinig at nanonood ngayon sa buong Bicol region. Tama, right? Oh, yeah, we're So, streaming magandang buhay live. sa inyo Opo. at magandang gabi. Siyempre, shout out ko kay Sir Ramir Bogado. Yes, Sir. And Budigon. also si Budigon. Ma'am Teresa Aguilar. Okay, Tama, Ma'am Teresa Aguilar. Okay, sa yeah. Manila. Okay. And also si Mr. and Mrs. Pantino of Catanduanes. Hello po. Yeah. Ang ganda ng audio ninyo. Sana lagi ganyan. Hello din kay John Christian thank you. Brillante of Catanduanes. Speaking of that, no, yung sa audio natin, nung nakaraan, medyo nagka-problema. Kaya, yung sa nating collab notes, nag-request siya actually. No, yung Yes, nagbigay sa atin si Miss Barbara. Sabi niya, pwede bang ulitin? Kasi by Wednesday, Ma'am By Barbara, Wednesday, no, we'll ulitin have natin it yan. again. Kasi parang hindi daw niya So last naiintindihan week yung, yun eh. yung mga pinagsasabi natin dahil sa ating audio. Yes. Anyway, thank you very much at maganda yung ating audio, no? And adjust na kasi natin to. Okay, syempre binabati natin lahat ng mga nakatutok sa atin all over Bicol region. Sa mga taga Albay, syempre. Catanduanes, Camsur, Cam Norte, Sorsogon, no? Yeah. Tali sina... Yeah, Masbate. And also from Qatar, sina Yeah, Kuya okay. Alex and Ate Aimee. Opo. Insan Alex, good evening sa inyo. And then kay Norgie sa Saudi Arabia and also kay Eileen Pilapil ng Caloocan and marami tayong nakakalimutan. Yung mga collab lines natin, Yeah. ano? Mr. and Mrs. Barcenas, Yeah. Ninong Jude at Ninang Cynthia. And also Ninong Joanne and Ninang Rose sa Catanduanes. Hello po. And hello din po sa mga taga Bogna. Bogna? Bogna ba? Not Bongga, yeah. Bongga. Bongga Bakakay. from Baka kaya ba yan? Ano? Barcenas family, yeah. So binabati ko lahat syempre ng mga collab lines natin dyan sa Barangay Tamoyan. Ma'am Gina, hello, I know you're viewing. Ano. And syempre kay Kapitan Silvia Del Agua ng Tamoyan. Yes, Sir Alan Ray Bautista from Dubai. Oy, Alan Ray. Watching Welcome from po Dubai. sa ating programa. Yes po. From Dubai. Wow, talagang worldwide tayo, no, Yeah. sa BicolNet TV. And also kay Yabyab family and Tugano family, Abundo family, and also Bautista family, Robles family. Marami ang nakakalimutan. So, Balmaceda family sa Quezon City po, Cruz Naligas. Hello po. Siyempre shout out ko sa mga taga Barangay Bunga, ano. So, si Madinglo, si Che, Nema, Miranda, siyempre hi Gold Azul, no, Goldie Azul sa Barangay Bunga. At sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Bicol Region at sa buong Legazpi City, magandang gabi sa inyong lahat, no. Salamat mga love lines sa patuloy na suporta ninyo sa ating Love Lines Online. Yes, Siyempre, binabati of ko course. lahat ng mga nagsa-celebrate ng birthday dyan. Ha? So, kung may birthday nyo ngayon, pwede nyo kami i-comment. Para Shout out din sa mga teachers ng Ibalon Central School, ang grade 3 O Gems, yes. Hello po sa inyo. And sa mga nakatune in all over Legazpi, mga kaibigan natin, especially nakatutok sa Washington Drive. Yan, si Aling Tessie, no? Si Aling Tessie, and also, yes, Ikananong family, and yeah, yun, sa Catanduanes. Nagpawa, Pag-asa, Rawi sa mga taga-Old Albay District. Magandang gabi. Yes, Good evening, mga ka-Love Lines. Sa mga Hi. nakatune in at mga nakapasok pa lang sa ating live stream, mga ka-Love Lines, at syempre sa lahat ng inaabot ng ating live streaming worldwide. Yan. Good evening, mga ka-Love Lines. Yan, mamaya ituloy natin yung batian, ha? Alright. So, for now, we go on to our program. Yan. Alam niyo mga ka-Love Lines, so, minsan, di ba, nakikita naman natin, sabi ng iba, Pem, na mas matamis daw yung pagmamahalan the second time around. Oh, Yeah. love is sweeter Love the is second sweeter time the second around. Totoo ba time. ito, Alan? Aba, ewan ko. Hindi. Actually, totoo naman siguro yan, ano? Depende yan, ano? Yeah. So, may mga bagay kasi, Peb, na
lalo sa pagdating sa pagmamahal, mapaglaro talaga minsan eh. Minsan, gugulatin ka ng isang alaala. No? Na biglang babalik Oo, biglang sa maling babalik. pagkakataon at maling lugar. Pero hindi naman siguro pwedeng wrong. Hindi naman siguro mali. No? Maling Pero siguro pagkakataon. wrong timing lang. No? Wrong timing. Mga wrong timing lang. Kasi minsan, di ba, may isang tao kasi na naging parte ng, mali mo, mga love lives, di ba? Naging parte ng buhay mo matagal. No? And then, syempre, the memories is still there. Diba? Maaring nagkahiwalay kayo at some point in your relationship. Pero I think somewhere, di ba, mayroon naman laging lugar yun no? Sa puso mo bilang isang moments, okay, more than a memory. Yeah. Diba, Feb? Yes. Oh, nakatingin sa akin. Hindi na kasi. May iisip ka sa akin, ha? Hindi na, wala naman. Diyos ko, ikaw yun. Oo. Alright, so, ito ba ay first love? Pero yung first love, pwede rin namang, di ba, or sa isang taong talagang Minahal mo minahal ng sobra. sa nakaraan. Not necessarily your first love. O diba? pwede hindi naman kayo nagkaroon ng relasyon. Minahal mo talaga Minahal mo siya. talaga. Oo. But anyway, if that person na napunta in the past na hindi mo makalimutan, marami kang natutunan sa taong yan. Oo, totoo. So that learning, gagamitin mo yun para sa bagong relasyon mo. So yung mga natutunan mo doon, yun ang magbigay daan para masigitan mo pa kung paano ka maging mas responsable Tama. at kung paano ka maging good partner sa present partner or sa future partner. Yes, tama. No? Pero yung halimbawa, no, pinagtagpo ulit kayo, di ba, ng past mo. No? Not necessarily the first love. No? O bigla na Okay lang, lang, bigla na lang na decided na maghiwalay, then after years, so siguro, Nakita kayo. Nakita kayo, then the sparks here, there, and siguro, Depende siguro. ano. So, siguro kung yung nararamdaman mo siguro at that particular moment in time na nagkita kayo after so many years, yun siguro yung sweet, no? Ano, parang gusto mong yakapin or wala pa lang na-miss mo. Diba? Nandun siguro yung excitement at yung tamis na sinasabi natin na after a while, matagal hindi kayo nagkita, wala kayong communication, and then here comes fate na pinagtagpo kayo, di ba? Destiny na bigla. Pero yun, okay lang yun. Yeah. Kung wala kayong wala kayong maaapakan o wala kayong masasaktan, walang problema yun. And it's okay kung parehas kayo, mutual kayo. Paano kung hindi? Ayun, dun magkakaroon ng conflict. Paano diba? kung ikaw lang yung pwede at yung isa Yung isa hindi na. Paano yun? Hindi pwede. Diba? Siyempre, yun dun ka magkakaroon ng Conflict. pag-iisip. Doon ka magkakaroon ng mga ka-love lines, di ba? Doon papasok yung conflict na titigil ba ako? Or I should pursue? Or iwan ko ba itong partner ko? Or itong girlfriend ko? Or what? Kung depende kung nasa isang relasyon ka, di ba? So, kumbaga, pag-iisipan mo no? But, honestly speaking, Feb, talagang tatatak sa'yo ito Hindi to basta na pwede mong sabihin na, wag mo na pansinin, di ba? Kasi, alam mo, memories are there in our hearts, di ba? Nakatago yan dyan. Siguro, pwede kayo magkabalikan ulit kung meron pa ding trust sa isa't isa. No. Kasi kung may lamat na, sinasabi natin sa mga relationship yung lamat, mahirap nang ibalik ang bagay na wala ka ng tiwala sa isang tao, di ba? Paano kung mababalik yun? Tama? Oo. Biglang pumasok. Tama naman yun, kung wala nang trust talaga. Pero siguro, ito yung doon naman sa mga taong, sa mga mag-partner na naghiwalay, na wala namang dahilan, Ay, walang dahilan. Oo, yan. Okay, balik kita. Rewind. Balik na, rewind tayo. Walang dahilan. I mean, siguro, dahil lang sa bagay na nagkasawaan. Pwede, di ba? Nagkaganon lang. Tapos, or pwede sa sobrang tagal ng relationship nila na halos parang hindi na nila lahat ng ma-define. details, no? Alam mo na lahat ng details, lahat ng lahat. Alam mo na, so bigla parang na wala excitement. ayoko na. Parang gano'n. Tapos, syempre, Parang wala namang patungan ng relasyon. Oo, parang gano'n. Parang walang next level. Oo. Parang kasi yung manipis na linya or yung that thin line separating love from friendship,
hindi mo na ma-distinguish. Oo, parang friendship Oo, parang na lang. yun Ano, ang nangyayari parang masyado siguro. na kayong naging magaan sa isa't isa. Yes, Parang, oo, siguro. ano ba, mahal ko ba to? Hindi Oo, na. oo. Parang ganun. Kasi siguro isa sa kanila sumuko. Parang ganyan. Yeah, di pwedeng ba? ganun. Eh yun yung binabanggit natin, Feb. Na, Oh, yeah. Tapos bigla kayong nagkita. Ano ba? Diba? Exciting yan, mga ka-love lines. Yes. Diba? So, ganun eh. Ganun talaga ang pagmamahal eh. Sometimes love will surprise you. Yeah. And So, hindi mo susurpresahin ka, inaasahang bibiglain ka. pagkakataon. Na, sabi ko nga kanina, di ba, hinuhugot na lang yun eh. Hugot talaga. So good. Hinuhugot na lang Hugot yan, di ba? talaga. Hinuhugot na lang yan yung ano na yun, yung parang, sabi nga lang, yung feelings na yun na isang Andyan tabi. yan, oo. Oo, Pwedeng- isang tabi. Na ano lang siya, yung parang gusto mo lang parang another excitement na parang nawala na sa relationship Oo. nyo. Parang nagkulang kayo sa isa't isa. Yeah. Kasi you think na andyan lang naman siya. Hindi siya mawawala. Diba? Oo. Hanggang sa nagsawa na kayo, parang wala nang pagtungan. Oo. So, huwag ka natingin sa akin, ha? Kaya inulit ko lang sinabi. yeah. Anyway, yeah. Anyway, so, So, ganyan-ganyan yung kwento kasi ng ano eh, ng ating ka-love lines ngayon. Mamaya pag-uusapan natin. No? So, sa ating pagbabalik, okay, dyan lang po kayo mga ka-love lines, huwag kayong aalis. Okay, dahil napaka-exciting ng ating love notes for tonight. Okay? So, dyan lang kayo. We'll be back after this commercial. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron Meron kang problema sa pag-ibig? Wait lang, mahal. O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig. Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Dumarating pala sa puntong magsasawa ka sa isang relasyon na iningatan at inalagaan mo. Kat and I have been together for 5 years. Naging masaya kami, malambing, mabait, at simpleng tao si Kat. On our 5th anniv, I don't know, bigla na lang kaming nagsawa sa isa't isa. And we both agreed to just let go of the relationship. It's like from lovers to friendship and friendship to nothing. Ewan ko, siguro masyadong naging kampante at naging masaya. Walang naging problema sa amin. And there's no third-party issue. So we just decided to let go. For 3 years, we didn't have anything
or something that would connect us, Twitter, Facebook, any social media, or any com. We let go and no more com at all. Nang maghiwalay kami ni Kat, sabi namin, there's no turning back. We're both mature and we know what we are doing. I left our province and decided to search for something that would make me grow as a person and continue my career somewhere. It has been 6 years since Kath and I broke up, but indeed, love has its way surprisingly. By accident, or shall I say, fate leads us to each other on way home. On my way home, pakit na ako ng bus sa sasakyan ko pauwi. Hinahanap ko yung seat place ko. Seat number 14. Hindi ko inaasahan na makakatabi ko si Kat. Hindi ko maintindihan kung bakit ang saya-saya ko na gusto ko siyang yakapin at magsisigaw. I was even crying at that point. I can't help but hug her tight. I missed her so much. 10 oras kami magkatabi ni Kat sa upuan. At sa loob ng 10 oras na yon, biglang nag-flashback lahat ng memories. And I know, deep inside me, I do love her. I believe it's mutual. The fact that she did not have any relationship since we broke up. But here's the twist. I am in a relationship right now. We met in the company that I am currently working. Camille, not her real name. She is such a joy to be around. Hindi siya mahirap mahalin. Maalaga at maasikaso si Camille. 1 taon na kami ni Camille na magkasintahan. Alam ko kung ano ang dapat kong gawin. Alam ko na mas magiging masaya ako sa past relationship ko. Pero parang nagduwag ako. Please help me. Ang iyong kalagay, Jerry. Okay, salamat Jerry ha. Salamat Jerry sa pagtitiwala mo sa Love Lines and for sharing your love notes with us. Alam mo, nasabihin ko sa'yo, everyone deserves second chances. No? Kaya lang sa pagkakataon mo ay nakita ko talagang yung isang taong minahal mo ng sobra. Nagkahiwalay kayo ng walang dahilan. And then here comes fate. Binigyan kayo ng dahilan na magkita ulit. No. So, sabi mo nga, gusto mo siyang yakapin. Parang gusto mo siyang di ba? Parang nagbalik lahat sa'yo yung nakaraan ninyo na pinagsamahan. Na nagkasama lang kayo, pero But here's the thing, Jerry. Kasi at this time, you are walking on the different side of the road na. Magkaiba na yung lugar na pinaglalakaran niyo. Kumbaga, kung literally, nasa kabilang kalsada siya, nasa kabila ka. Papunta siya sa kaliwa, papunta ka sa kanan. But at some point, nagkita kayo. And dun matcha-challenge, yung talagang nararamdaman mo for Camille and your past girlfriend. Diba? Kumbaga, kung iisipin natin, Jerry, masalimuot ngayon ng mo. Kasi, alam mo kapag yung feelings biglang lumabas, biglang nagparamdam ulit, dito na yung time na magiging, parang, anong tawag din, impulsive. Kasi chances are, baka sundin mo yung nararamdaman mo, pero hindi naman pala. O kaya naman, ay hindi mo sundin yung nararamdaman mo, pero yun talaga yung laman ng puso mo. Actually, masabi ko sa'yo, Jerry, this is really a September to remember sa'yo. Kasi talagang binibigyan mo kami ng isang magandang pag-uusapan ngayong gabi sa ating Love Lines Online. So you have to be sure, Jerry, kung ano ba talaga si Kat sa'yo at ano si Camille sa puso mo.
Yan. If you can answer this question na meron bang isang lalamang or pantay ba sila para sa'yo ha, pero I don't think na pwedeng magpantay ang puso sa isang tao, dalawang tao. No? There will Meron always lang be nakakalamang. someone na mas lalamang sa puso mo. But that is the only person who can answer that is you, Jerry. Dahil, alam mo, kami nakikita ko lang on the surface yung binabanggit mo to the love notes eh. No? Pero yung feelings and memories na meron ka with that person, yun ang talagang mas ikaw yung nakakaalam. Dahil kayo yung nagkaroon ng ng relationship ano. Kung bakit kayo nagkahiwalay at some point in your life, Jerry, ay that is something you live to love, no, to answer. Kasi darating na sa isang relasyon minsan natatapos eh. No, kung it's really not meant to be, kaya talagang nangyayaring napuputol. Pero kung talagang meant to be, na kung kukunin ko yung eksena doon sa sa love notes mo na bigla pinutol mo na nga yung communication mo kay Cathy eh. Hindi ka na nag-Facebook, hindi ka na nag-text. But here comes the fate, no? Pinagtatagpo kayo. Does it mean something? Does it spells out yung tatawag natin love is sweeter the second time around? Okay, Diba? sige. Okay, sa akin naman, so sabi mo, pauwi ka sa lugar ninyo. So, hindi man sinasabi sa kwento, pwedeng si Kat is taga dun din sa lugar ninyo. Okay. So, si Camille naiwan sa lugar kung saan ka nagkatrabaho. So, ibig sabihin, you and Kat are both in the same place. So, pwede kayo magkita anytime. Tapos kayo ni Camille, malayo si Camille sa'yo. So, siguro, Jerry, para maunawaan mo kung ano talaga yung sitwasyon mo, dumistansya ka muna kay Kat. Okay? Kasi sabi mo nga kanina, Alan, ito yung mga times na magiging impulsive ka. Yeah. Sa mga nararamdaman ko, sa excited ka. Yeah. Bumalik agad first love mo eh. Iba yung first love. So, kailangan dumistansya ka muna kay Kat din. Ito na yung chance na nakadistansya ka kay Camille, tama? So, makakapag-isip ka ng maayos kung ano ba ito yung nararamdaman mo. So, do not just decide na hindi mo pinag-iisipan. Maaaring test din ito sa relationship ni Camille. Yeah. Diba? So, maaaring parehas din ang kahinat na nito sa ginawa mo kay Kat. Huwag mo rin sasaktan si Camille at huwag mo rin sasaktan si Kat. Okay? Baka umuwi ka sa isang araw, sa isang lugar, sa bahay nyo, wala na parehas. So, you have to decide. Okay? So, putting your shoes also, lagi yung sinasabi yan, on the side of Camille and on the side of Kat, mas maliliwanagan ka kung ano ba talaga ang dapat na maging desisyon mo. Okay? So sa akin no? You have to be honest to your feelings. No? Mahirap din naman na maging unfair ka no? Doon sa taong pipiliin mo, pero pinili mo lang dahil pinaninindigan mo yung present relationship mo. Di ba parang ayaw mong sabihin na di mo matanggap sa sarili mo, baka isipin niya lang, rebound lang siya. Rebound lang. Diba? Pwede. Rebound lang siya. Pero alam mo, importante, Jerry, na sagutin mo to sa puso mo. Sagutin mo to with all honesty na ano ba talaga ang nararamdaman mo. At huwag kang maduduwag. Huwag kang maduduwag. Sabi niya, maduduwag na Hindi siya. matapang ka. So, ilang taon nga before, no? 6 years ago, naduwag ka, no? Naduwag na ipagpatuloy yung relasyon na nakakala mo, hindi magiging, mag-level up. Nakakala mo hanggang doon lang. So ngayon, maduduwag ka pa na ba naman? Diba? Nagugulan ako. Maduduwag ka pa ba? So kailangan maging honest ka, tama? Sinabi mo, no? So, kumbaga, kung titignan mo, malay mo, Jerry, no? This is yung signal of a second chance. Yeah. Diba? So, bakit hindi? Pero nga, sa kabilang dulo, Jerry, you have to be honest no, to yourself and to your feelings. Ano ba talaga yung nararamdaman mo for Cathy and for
Camille. Camille. Parang letter C. Anyway, di naman ito mga Mahilig tunay na kasi pangalan. siya. Okay, Hindi naman tunay na pangalan. Hindi naman tunay. So, kumbaga, the only person who can best answer your, sabihan yan, love dilemma, it's yourself. No? Pero we are just here, Jerry, to lighten and enlighten you para mas maintindihan mo. You don't have to be, na mag-play safe ka. Na, ay, ganito, ganyan. Baka pagdating ng panahon. Kasi mag-ano ka. magiging unfair ka eh. Kapag mag-play safe ka, na gusto mo lang na ganito, baka ano sabihin sa akin ni... Huwag ganun. Do not Ganyan. prolong the agony, sabi diba? Do So, not ano lang, prolong the agony. tama siguro na, agree ako kay Feb na sinabi niya na give the time for yourself. Siguro, soul search man tawag doon. Soul searching. Kasi the diba? more nakasama mo si Kat, the more na hindi mo makalaman kung ano talaga. Diba? Oo. Kasi in a relationship ka ngayon, hindi naman magiging kayo kung hindi mo siya mahal. Tama. So, yun naman, halimbawa baka, excitement lang naman yung kay Kat dahil matagal kayo hindi nagkita pero ang laman talaga ng puso mo ay si Camille. And then, well and good. Diba? Hindi ka na maguguluhan. Kasi parang ginulo ulit yung mundo mo no? Sa biglang pagdating ni Cathy. Huwag mo hintayin yung time na magkasakita na kayo. Parang nawala na sila both sa'yo kasi you have been so parang placing safe all the time. Parang lagi kang nandiyan lang naman sila. Hindi like iwan, diba? Parang ganun. Oo. You Kumbaga, have to decide. you have to decide kung sino ba talaga yung pipiliin ng puso mo. No, hindi madaling mag-decide Jerry. Mga ka-love lives, hindi madaling mag-decide. Pero kung magiging honest ka sa sarili mo, you will try to open your heart. Not literally. Baka puro dugo na yung kwarto mo. Buksan mo yung puso mo. And then tingnan mo kung sino ba talaga yung nasa loob. Sino ba yung tinutubok ng puso mo. Is it Cathy or is it Camille? Camille. Mari yung isang past relationship, past talaga sa iba. Mari mo, past na talaga yun. Parang pinakita lang sa'yo na parang siguro ngayon sa relationship niyo naman ni Camille, hindi ka masyado ganun ka talagang yung tipong seryosong-seryoso. Yung parang kasi pag nagkaroon ka ng girlfriend, di ba, dapat ang iniisip mo, yung magiging future person na mga kasama mo, hindi yung lang, laro-laro lang, di ba? Kasi, when you love, dapat wholeheartedly. Hindi yung parang, dapat selfless, no? Huwag kang magmahal na parang meron ka pang tinatagong sa puso mo. It should be selfless, no? Pag sinabing selfless, hindi mo na iniisip yung sarili mo. Iniisip mo yung ibang tao. Kung ano mararamdaman niya sa mga desisyong ginagawa mo. So sana maging selfless ka kay Camille. Kung talagang mahal mo si Camille. Yeah. Huwag mo naman na iuntog ang sarili mo para lang sa isang tao sa past mo. At pag uwi mo, si Camille talaga yung mahal mo. Paano naman si Kat? Diba? Yeah. Diba? Pinupukpok mo yung martilyo sa kanilang dalawa. Hindi tama yun, Jerry. Oo, di ba? So, kumbaga, Jerry, kung titingnan mo Hindi naman ako galit. yung situation mo, yung situation mo ngayon, Jerry, ay pwede at this time, naguguluhan ka. Pero after a week, or 2 weeks, or as time goes by, or days pass, ay mas magiging maliwanag sa'yo kung sino talaga yung gusto mo na makasama sa buhay. Kasi baka si Cathy, hindi mo naman alam, meron din siyang relationship ngayon, di ba? Di ba? Di ba? Nakita lang naman kayo ulit, di ba? Yes, sabi ni Kat, wala siyang Wala Hindi siya. siya nagbo-boyfriend. So, pwede wala mo. Nagsinungaling siya. Pwede. Hindi natin Di ba? alam. Oo, kasi, di ba, baka di rin niya maamin sa harapan mo, Jerry, na kasi baka nandun pa rin feelings niya na umaasa siya ng pwede kayong magkaroon. And above all, always ask guidance kung ano talaga yung dapat mong gawin. Kung kay Lord, kung ano ba yung dapat mong i-decide. Kasi hindi niya, maaring testing talaga to ni Lord na ipakita siya sa'yo, si Kat, para malaman mo kung gaano mo talaga kamahal si Camille. Diba? So, kailangan mo mag-decide as soon as possible. Kasi alam mo, Jerry, kapag ikaw ay patuloy pa na nagpakita ng interest Kay Camille. kay Camille. Okay, sorry. Kay Kat. Sorry, kay Kat.
kay Kat, no? Pag patuloy ka na nagkaroon ng interest kay Kat, is yan ay reflection na meron ka pa rin talagang nararamdaman. Kasi ang isang, lalaki ako, no? Kapag ang isang lalaki, yan ha, para to sa lahat of Kalab Lives, baka may mga kilala kayong ganyan. The girls na... Ngayon na boys, no? Mga babaeng mga Kalab Lives natin. Kapag ang isang guy ay nagpakita sa'yo ng interest, binibigyan ka ng time, na binibigyan ka ng tatawag ng effort. Okay? Capital letter, ha? Oo, yung effort, ha? Oo, capital letter. Mismo Hindi ibig letter. sabihin wala lang yun. Sasabihin niyo wala lang, ano lang, no. Wala yun. Hindi pwedeng wala yun. Kasi kapag isang lalaki nagpakita ng interest, ano ba, pinuntahan ka sa bahay, o kaya niyaya ka magsimba, di ba? O kaya niyaya ka mag-coffee, or you eat out, di ba? O kaya nawagan ka, once a while, tawagan ka. So it doesn't mean na walang ibig sabihin yun. So, binibigyan ka ng time. Yeah. For guys, it's a reflection of interest in you. Yan yun. So, always remember, someone's effort is a reflection of their interest in you. Wow. Yan. Ang lalim. Lalim ba yun? Anong Tagalog yun? Swimming. Tagalog. Tagalog. Okay, huwag ka manhin. Hindi, ang ibig sabihin, pag may nag-ano sa'yo, kaya minsan di ba sabihin mo, ay wala yun. Kasi lalo ka nasa relationship ka, tapos may isang aligid sa'yo, tapos di ba, ang reason mo, sasabihin mo dun sa girlfriend mo, ay wala yun, hindi naman yun. Ay, nangluloko ka na. Ano, pag ako nang sabi sa'yo, siguro, puti na yung buhok ko, nakita mo? Puti na yung buhok ko, no? Pag ginawa ng isang lalaki yan, nagpakita siya ng, sabi yan, ng effort Interest, sa'yo, effort. nagpapakita ng interest. Meaning, talagang meron siyang gusto Sa'yo. Yan. Okay? And ganun nga, going back to Jerry, di ba? Jerry, kapag ginawa mo kasi yun kay Cathy, na nagparamdam-ramdam ka pa, di ba? Kasi talagang tapos hindi mo naman hinihiwala yan, or hindi ka naman nagiging honest kay Cathy, at kay Camille, no? Kay Camille rather, ay mauuwi ka sa ganyang sitwasyon and that will be unfair, no, for the three of you. Mahirap magsalita ng tapos, Jerry, pero itong sinasabi ko sa iyo, that this is the only person that can answer your problem or love dilemma at this time is you. So you just have to be you have to be honest to yourself. You have to open your heart kung sino ba talaga ang nilalaman ng puso mo. Huwag kang maging selfish or huwag kang maging takot o duwag na baka masaktan sila. Masasaktan talaga ang isa. Sila sa gagawin mo. And you just have to tell kung sino naman yung pipiliin mo at kung sino naman yung iiwanan mo, their faces na kay if it's Cathy, alam mo, mahalaga ka sa akin. Nag-flashback talaga yung memories and mga moments natin together. Nagulan ako, aminin ko, nagulan ako, ganyan. Pero, alam mo, ang niyalaman ng puso ko ngayon ay si Kat. Ganito. Kung sino man, di ba? Ganun ang ibig kong sabihin. You have to talk to that person na para hindi naman umas. Pero, timing is everything. Kaya kung ako sa'yo, para hindi na ako maguluhan, just focus on what you have. And I know, sa puso mo, alam mo kung sino yung pipiliin mo. And no one can dictate kung sino pipiliin mo. Ako, wala. Lalo na ako. At huwag mo hintayin sa punto na magkaroon na ng komplikasyon. Yeah. Halimbawa, buntis na si Camille, diba? Mahirapan ka na mag-decide niyan. Yeah, no. Diba? So, kailangan mo na mag-decide as soon as possible. Baka hindi naman to love is sweeter the second time around. Binabanggit ko kanina about trust. Kung merong pagtitiwala na hindi naman yun na nawala, yung naging kayo ni Kat, maaaring mas madali na mas lumabas yung feeling na nakaraan. Okay? Mas pa, higitan pa yung
love na naramdaman nyo sa isa't isa before than the present. You just have to clean everything up. I mean, hindi naman talagang literal na linisin, ano. Ibig ko sabihin, kausapin mo si Camille sa mga decision mong gagawin. And just be honest, sabi mo nga, Alan, para naman sa ganun, maging masaya kayo both. At hindi nyo iiwanan na luhaan si Camille. No? Or, pag-usap kayo na parang magkaibigan, di ba? Kasi the more na pinapatagal mo pa, the more na baka maging complicated. Kaya dapat lahat ng bagay, dapat may closure. Yeah. Dapat may pagtatapos, may closure. Para at least maliwanag sa inyong dalawa kung ano na ba talaga yung nangyayari sa inyo, di ba? So pag wala kasing closure, parang open pa eh. No? So pag ganyan na nangyari sa kanya, dapat may closure. Dapat may closure. Dapat lagi may closure. Ito, ang mahirap talaga, alam mo, Jerry, ang mahirap sa buhay, lagi kang may nakakilala na isang tao na magkatapos mo mag-say ng hello, we have to say goodbye. Yeah. Ibig sabihin ko, magiging part ng buhay mo, pero hindi naman magiging forever mo. Pinagtagpo, pero di tinadhana. O yan ha, Jerry, yan yung masasabi namin sa inyo. Mga ka-Love Lines, kung meron kayong gustong sabihin for Jerry, just message dyan po sa ating comment box. And then, we will gladly read kung ano yung gusto nyong sabihin kay Jerry. Yes. Alam ko mga ka-Love Lines, at some point in your life, ay nagkaroon kayo ng ganyang experience, no? And relate tayo dyan kay Jerry, no? So, Jerry, yun nga, no? Whatever it is, dapat panindigan mo yung decision mo, ha? So, kumbaga, para wala kang pagsisihan sa bandang huli. Okay, Jerry, yes. Should we stay or should we say goodbye? Walk away or give it one more try? What a waste to let our dreams just fly. And as the days go by, we'll always wonder why. Are we glad to find one day we're free? Is this what we really want to be? Brand new lives, we need to have so much. It really is quite tough when love is not enough. Tell me why did we find each other? Only to part ways in the end. Tell me how we learned to love each other. And tell me why two people have to change. Was it pride that made us drift away? Hurting once we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then why one more try?
it to part ways in the end. Tell me how we learn to love each other, and tell me why two people have to change. Was it pride that made us drift away? Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can say goodbye, then well worth one more try. Napuputol ba to? Oh yes, tapos na yung song. Yan, we're back. Naputol tayo. Yung connection natin, biglang nagka-diferensya, mga collab lines. So, that song goes for you, Jelly. Okay, salamat, Sir Nel. Okay. Thank you. So I guess that's saying that Love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And good night, everyone. everyone, God bless. God bless. Merry Christmas. September. Okay, pasokan sa DepEd, 3 weeks na lang. Yes. Pasok ka na. So, relax Relax na lang tayo. tayo. Thank you po. Good night, everyone. Good night, everyone. See you again tomorrow. Kay Miss Barbara, kung nakikinig ka po, Wednesday, babalikan natin yung Yes, love Miss notes mo. Barbara. Bye. Hi, Neri. Hi, Nina, Neri Cynthia. Tugano, Laguna. Ma'am Lol Hello is po. watching. Mading Lol. Good evening. Salamat for viewing. Si Ellie. Hello, Ellie. Diba, the next This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at
Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.